Hello guys! Nandito kami ngayon upang talakayin at ipaliwanag sa inyo kung ano nga ba ang component diagrams. Component diagrams. Ito ay ginagamit upang maipakita ang physical aspect ng object-oriented system na siya namang ginagamit upang mag-visualize, specify, at mag-document ng component-based systems. Ito ay may pagkakahalin tulad sa class diagram na nakapokus sa component ng isang system na ginagamit upang maipakita ang static implementation view of a system. Ang sunod naman ay ang component. Ang component ay isang encapsulated, reusable, na replaceable part ng software system. Ang bawat component ay may kakayahang gumanap sa system. Ang sunod naman ay ang component notation. Ang component notation naman ay ginagamitan ng rectangle shape. Ang component notation ay may dalawang uri. Ang component stereotype at ang subsystem stereotype. Ang component stereotype ay ginagamit para sa smaller system at ang subsystem stereotype ay ginagamit naman para sa bigger system. Ang tab rectangle icon sa kanang bahagi ay optional. Ito ay nakadepende sa situation o system na inyong gagawin. Sunod naman ay ang interface. Ang interface ay ang naglalarawan sa group of operations na ginamit o ginawa ng component. Ito ay may dalawang parts, ang interface provided at ang required interface. Ang interface provided ay nagre-represent ng full circle. Pinapakita nito ang services na galing sa component. At ang required interface naman ay ang nagre-represent ng semicircle. Dito naman, ang component ay kailangan ng another class o component na nagsasabi na ang interface ay para sa function. Ball and socket. Ang ball ang nagre-represent sa provided interfaces. At ang socket naman ang nagre-represent sa required interfaces. Pinapayagan ng UML ang connector line na ma-attach ang ball at socket sa halip na ports. Ang assembly connector ay hindi nakarender sa ibang optional. Ball and socket notation para sa simple ports. Ang notation na ito ay hindi dapat gamitin para i-connect ang complex ports o parts na walang ports. Listing component. Listing component interfaces. Provide and required interfaces are listed separately. The artifacts section lists the artifacts or physical files manifesting the component. Dito sa listing component, ililist lang yung provide interfaces, required interfaces, artifacts. Sa artifacts yung mga files, database, mga ganon. Connecting components. The dependency arrow is used to connect from the socket of one component to the ball of another component. The dependency arrow then ay yung required interface. Classes that realize a component. A component often contains and uses other classes to implement functionality. These classes realize the component. Dito naman sa realization arrow ay yung provide interfaces. Ports used in a component. It is used to model distinct ways that a component can be used with related interfaces attached to the port. Internal structure. Used to model the parts, properties, and connector within a component. Delegation connectors. Used to show that internal parts realize or use the component's interfaces. These connectors can also connect interfaces of internal parts with ports. Ang delegation connectors din ay nagpapakita ng flow ng data sa isang diagram.